ng Barauhan, yung mga sinasabi mo sa akin ay hindi maganda yan, tol. Pero kung gusto mo, tol, ilabas natin sa ring yung init mo sa akin, o yung galit mo sa akin, o yung tampo mo sa akin. Ilabas natin sa ring yan para magkaalaman tayo. So, kino-call out ko si Boss MG Makagago. Ako palabanin mo kay Damsa. Dahil feeling niya, akala niya wala nang lalaban sa kanya. Dahil mataas yung weight niya, ako lalaban kay Damsa. Sa tingin ko is maiwasan yung mga haymakers ng convention. Yun ang dapat abangan kasi yung haymaker na yun ang isang measure. Yan na, narinig tayo ni Dam sa sinistretch niya na yung kamay niya. Lumalampas lang, ngayon na, tumalo na. Hey! Taas ng kamay, was that scored the knockdown? Tingnan natin sa ref. Hindi naman siya kailangan. Hindi. Big factor yun, oh. Yung knockdown kasi, bawi ka agad kahit, wrestling na. In favor for your winner by a split decision. Boom! Boom! Show! Repere. Yo, what's up? Angkas Mas TV ulit, nagbabalik naman tayo. So magbibigay lang tayo ng reaction video doon sa laban kagabi na si Broom Broom Show at si Damsa. Kasi feeling kasi ni Damsa wala nang lalaban sa kanya. Kasi si Boy Tapang na yung hinamon niya. Kahit maliit si Boy Tapang, hinamon niya pa rin. Ayun, napikon si Broom Broom Show. At talagang hinamon siya ni Broom Broom Show ng boxing sa doon sa video ni Broom Broom Show sa kanyang YouTube channel. At pumalag naman si Damsa kasi natural, matapang talaga yan kasi experience yan sa amateur is almost 50 fight ang laban yan sa amateur, pero hindi ko naman nakikita sa galaw niya sa ring na yung yung experience niya sa amateur boxing kasi parang baguhan siya, parang yung nakikita ko sa ano niya kasi sa sparring niya, sa galaw niya is parang feeling niya magaling talaga siya. So yung head movement niya, so feeling niya kasi na sobrang galing niya na. So inamon, meron din siyang sinabi kay Broom Broom Show at yun ang nagpapainit sa ulo ni Broom Broom Show at doon siya hamon kay Damsa. Tapos ayun nga, kagabi yung laban nila, pinakita ni Damsa yung experience niya. So epic kasi sa unang round, ayun, aggressive si Damsa kasi expected talaga ng mga commentator ni Naki Kumatos at ni Pau Salud na relax lang si Damsa kasi siya yung may experience. Pero baliktad ang nangyari. Si Damsa yung sugod ng sugod. Tapos si Broom Broom Show is depensa lang siya tapos counter. Ayun. Nung
nung pumunta na sa third round, doon na bumanat si Brum Brum Show. Tumba si Damsa. So, naano niya, kinain nyo yung, ano bang suntok yun? Uppercut ba yun or straight? Basta yun. Doon na, kasi in-underestimate kasi ni Damsa, si Brum Brum Show kasi sobrang laki daw, mas malaki daw yung katawan. Kaya, medyo in-underestimate niya. Tapos, yun ang napala mo, Damsa. Anyway, wala naman akong masasabi dahil sa tapos ng laban niyo, wala ka namang mga trash talk na mga dahilan. Saludo pa rin ako sa iyo, Damsa, kasi tinanggap mo yung pagkatalo mo, tinanggap mo yung pagiging kampante dahil sobrang in-underestimate mo si Brum Brum Show. So, masasabi ko sa mga sa mga amateur boxer at sa mga YouTuber din na balak sumali sa Battle of YouTuber. Tangina, wag nyo talagang i-underestimate yung kalaban nyo. Hindi nyo kasi alam kung malaki talaga yung tao, tapos akala mo wala pang experience, so kulang pa sa training, so in-underestimate mo. Huwag mong i-underestimate yung kalaban mo na ganun, kasi hindi mo alam ang pinagdadaanan doon sa training. Tulad ng nangyari kay Boy Tapang at kay Russell. So sobrang in-underestimate din ni Russell siguro yung pagsakit ng tiyan ni Boy Tapang kaya hindi siya nakalaban. So ayun, naturuan talaga siya ng leksyon si Russell kay Boy Tapang. At ito rin ang nangyari kay Damsa. Naturuan siya ng leksyon dahil sa sobrang kampante niya, dahil yung kalaban niya wala pang experience, first timer pa. Malaki yung tao Hindi mo masisiguro nga andun talaga sa tamang kondisyon yung katawan mo sa pagdating ng laban. Kaya sa mga sa mga YouTuber dyan na gustong magboxing dito sa Cebu, kasi hindi pa tayo pwedeng lumaban sa Battle of YouTuber kasi tangina, hindi pa tayo qualified doon kasi sobrang baba pa ng subscriber natin. Pag ako talagang makatungtong doon, tangina, kahit sino pa doon, wala tayong inaatrasan at hindi rin tayo mga underestimate ng kalaban. Salamat nga pala sa mga suporta ng ating mga viewers dyan. At salamat din sa nagbigay ng reaction video ng video natin na si OFW Biyahero. Salamat sa iyo, Idol. At kay Tonyos TV. Salamat sa iyo, Karipa, kasi napansin mo rin yung video na ginawa natin. At sana i-post pa natin yun na makarating kay Idol Boy Tapang na magkaroon siya ng Battle Small YouTuber dito sa Cebu. Kasi yun ang pinapangarap ng mga taga Cebu at ng mga small YouTuber. Kasi sobrang daming mga hindi qualified sa Battle YouTuber. So mga qualified lang doon yung mga sikat, pero mga galaw nila hindi sila qualified sa boxing. Dito sa Cebu napakaraming mga small YouTuber dito na meron talagang experience sa boxing. So magbibigay talaga sila ng entertainment sa mga manonood. Sana i-post pa natin yun. Sana tulungan niyo ako, mga kabunal, sa lahat ng mga kaibigan ko dyan, sumusuporta dyan. Iparating natin ito kay Idol Boy Tapang na magkaroon ng Battle of the Small YouTuber dito sa Cebu. Sana siguro pagkatapos ng laban sa Battle of the YouTuber at yung call out natin na maka-sparring si Idol Boy Tapang para makatulong din tayo sa kanya. Maraming salamat sa iyo, OFW Biyahero, at kay Tonyos TV Karipa. Salamat sa ginawa niyong video, kasi medyo marami-rami na rin nakapanood sa video na ginawa natin. At salamat din sa inyong suporta. Salute Karipa! Sana mag-subscribe kayo sa YouTube channel ni Tonyos TV at kay OFW Biyahero. At
Hindi ko rin kalilimutan na i-shoutout yung mga viewers natin na nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala sa mga taong ito na nagsulit na sumusuporta sa atin. Panoorin nyo rin tong video na ginawa namin nung Sunday. Yung mga small YouTuber na gustong sumali, meron tayong sparring dito sa Nibil. Medyo kulang pa kami sa gamit kasi wala pa kaming headgear. Sana may gustong mag-sponsor ng headgear dyan para iwas aksidente tayo. Pero sa ngayon, wala pa tayong headgear, pinoprotektahan ko rin naman yung mga fighter natin na hindi madisgrasya pag magkapikunan na, i-break ko na yung laban para bumalik na sila sa normal. Panoorin nyo to! Boom! Repere. Patunga repere. Good. Wala. Puntos sa. Itang time, mapit na. Oh.
na. Nakuha na nun ah. Ano? Hey! Pita! Okay, naging na ng kuhan. Buhok. Opa. Iko. Yay! Yay! Kailan ako dito? 1 minute and 20 seconds! Atras, kita mo! Ah! Kita ko eh. Atras! Ipatik-kantik yan, lubog. Aray. Iben! Ano yung may mark? Ang parang bro.
1 minute. Kaya lagi. Keras. 10 seconds. Two, one, zero. Hope sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video natin
At bago yun, huwag niyong kalimutang mag-subscribe kay Angkas Mas TV at i-click yung notification bell para ma-notify kayo sa video natin. At next Sunday sa mga taga Cebu dyan, sa gustong sasali ng boxing natin dito sa Cebu, punta lang kayo sa Nibel Busay 2 to 4 p.m. Diyan na magsisimula yung mga boxing natin. PM nyo lang si Ryan Solano Aquino sa kanyang YouTube, sa kanyang Facebook para meron kayong mga communication sa gustong sasali sa boxing natin. Thank you!